Agos. Walang salbabida. Oo. Ay, halika dito, ma. Babalik kami ah. Stay ka lang doon. Ay, cut mo na ba? Cut. Ilang minutes na yan? Matagal. Okay na. 2 minutes pa lang? Try mo 4. Ay, sa akin, sana. Yung... Saan ka lang yan ah? 4 minutes ha? Alam 4 minutes left na lang. Pa, malakas ang alon. Maligo ka na dito, pa. Ay, Bok, punta na tayo sa hospital. Punta na tayo ba? Tayo yung matanali. Ay, sarado. Meron pa glass. Guys, sa akin naman. Okay, paano ko